Good day mga kauragon! Buto-buto naman ng baboy ang ating lulutuin. Matik na yan, nilagang buto-buto ang ating putahe ngayon. Hindi na siguro kailangan pang ituro ang proseso nito kasi madalas naman itong lutuin sa kusina. Malinis na to kaya isaling ko na dito sa kasirula para ihanda naman ang mga pangsasahog nating gulay. Meron pala ako ditong malaking mais na may kaunting bulbul at hahatiin ko lamang ito sa 6. Ito yung magbibigay ng kaunting tamis na lasa. Ayos na yan kaya isasama ko na to dito sa pagpapalambot nitong karne. At naglagay na ako dito ng bawang sibuyas, pork cubes, asin at paminta. Nagbuhos na din ako ng 3 palangganang tubig. Ayos na naman to kaya isasalang natin para palambutin na itong karne. At habang pinapalambot natin yung karne, ay ihahanda ko naman itong iba pa nating pangsasahog kagaya nating 1 pirasong saging saba. Bali hinati ko lamang ito sa 4. Tapos itong kaunting pitsay hinati ko lamang. Nangangamoy mais na kaya sinilip ko muna para haluin. Pakuluan pa natin ng 1 araw para sumabog yung mga lasa dito sa ating nilulutong nilagang baboy. Yan, tutusukin ko na nga ito ng tinidor at kahit mapurol yung tinidor ko ay tumagos siya. Ito na yung hudyat na pwede na nating ilagay itong saging saba at pitsay. Ilalagay ko na din itong 2 siling haba at tatakluban ko lamang ito ng mga 3 minuto dahil ayaw ko dito sa pitsay ng sobrang luto. Titistingin ko muna to baka may diferensya pa, kulang nga sa alat kaya nagdagdag lamang ako ng kaunting asin at nagtaktak na din ako ng bitsin. Ayos na naman pagkakadali nito mga kauragon. Saing ka na din ng madami-dami basta't wag lang malata ha. Siram sana. Maraming salamat na naman sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!